75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa Pilipinas, 5 minuto makalipas ang alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa unang balita, LTO Bicol naglabas ng show cause order kaugnay sa viral road rage sa Naga City. Nag-uulat si Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Nagsasagawa ng investigasyon ng Land Transportation Office Bicol kaugnay sa viral video na kumakalat sa social media sangkot ang isang pulang motorsiklo sa Naga City. Ayon sa LTO Bicol, base sa nakuha sa CCTV footage, nakita ang driver na nag-overtake sa ilang bihikulo kahit na nakakaranas sa lugar ng matinding traffic at may mga kasalubong na sasakyan. Bigong pagbalik sa tamang linya at kalaunan ay nakipag-away sa isang motorista na nagresulta sa road rage. Dahil sa insidente, pinapatawan ang driver ng reckless driving sa ilalim ng Section 48 ng Republic Act No. 4136 at posibleng masuspende o bawiin ang lisensya ng driver, batay na rin sa Section 27 ng parehong batas. Habang ipinapatawag sa opisina ng Naga District Office ang driver para magsumite ng paliwanag. Samantala, habang pending ang resolution case, isinailalim sa 90 days preventive suspension ang driver's license dito at isinasailalim ang motorsiklo sa alarm status at pagsuspende sa anumang transaksyon kaugnay dito. Pinapaalalahanan ng LTO Bicol ang lahat ng motorista na maging responsableng driver at walang puwang ang anumang road rage o kapabayaan sa kalsada. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Sunod na balita, DepEd Masbate nagluksa sa pagpanaw ng Schools Division Superintendent. Nag-uulat si Paul Hapin. Radyo Pilipinas Report. Isang opisyal na pahayag ang inilabas ng DepEd Bicol kaugnay sa biglaang pagpanaw ni Raimundo Cantojos, Schools Division Superintendent ng Masbate nitong December 21. Ayon sa opisyal na pahayag, si SDS Cantojos ay nag-alay ng kanyang buhay sa pagsusulong ng edukasyon at kapakanan ng mga mag-aaral at kawani. Ang kanyang pamumuno at bisyon ay nag-iwan aniya ng pangmatagalang marka sa komunidad ng edukasyon sa Masbate. Kinilala rin ng DepEd Masbate ang patuloy na investigasyon na isinasagawa ng Philippine National Police kaugnay sa insidente. Nananawagan ang ahensya sa komunidad at sa media partners na magpakita ng pag-iingat sa pagtatalakay sa usapin at igalang ang pribasiya at dignidad ng pamilya, mga kaibigan at kasamahan ni STS Cantojos sa gitna ng pinagdaraan ng pagdadalamhati. Pasalamat ang DepEd Bicol sa pag-unawa at suporta ng publiko habang sama-samang inaalala at pinararangalan ang kanyang naiwang legasiya sa larangan ng edukasyon. Para sa Bagong Pilipinas, Palapin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Dagdag na balita, ipinapatupad ng DSWD Bicol ang ikalawang linggo ng emergency cash transfer payout ngayong araw upang tulungan ang mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Uwan sa bayan ng San Andres, Catanduanes. Ayon sa DSWD Bicol, aabot sa 2,233 pamilya na may bahagyang nasirang mga tahanan ang tatanggap ng tig 5,287 pesos na may kabuang halagang 11,805,871 pesos. Layunin ng tulong pinansyal na matugunan ang agarang pangangailangan ng mga benepisyaryo habang patuloy ang kanilang pagbangon mula sa pinsalang indinulot ng bagyo. Ang mabilis na pamamahagi ng ayuda ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa pamumuno ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, katuwang si Regional Director Norman Laurio, na tiyaking agad na makarating ang tulong ng pamahalaan sa mga komunidad na nasalanta ng kalamidad.
Para sa huling balita, 1.7 milyon na tulong pinansyal ipinagkaloob ng Department of Agriculture Bicol sa dalawang Farmers Cooperative and Association sa Camarines Sur. Nagbabalita si Jennifer Polinar. Radyo Pilipinas Report. Upang mas mapalakas ang kabuhayan ng mga Farmers Cooperative and Association, matagumpay na ipinagkaloob ng Department of Agriculture Bicol sa pangunguna ni Regional Executive Director Rodel Tornilla ang tulong pinansyal na may kabuuang halaga na 1.7 milyon para sa dalawang kwalipikadong benepisyaryo mula sa bayan ng Sipukot at Nabua sa lalawigan ng Camarines Sur. Ayon sa DA Bicol, tinanggap ni Judith Mangalino, ang chairman ng Sipukot Farmers and Fisherfolk Agriculture Cooperative, sa ilalim ng Kadiwa Financial Grant Assistance Program ang 1.1 million pesos na gagamiting pambili ng delivery vehicles para sa kanilang Kadiwa on Wheels at karagdagang kapital ng kanilang samahan. Samantala, tinanggap naman ni Nancy Montaña, ang chairman ng San Roque Sagumay Farmers Agriculture Cooperative ng Nabua, Camarines Sur, sa ilalim ng Agri-Entrepreneurship Capability Enhancement Assistance Financial Grant ang total na 639,000 na gagamiting pondo para sa pagpapatayo ng Kadiwa Retail Store at dagdag na puhunan ng kanilang operasyon. Naging matagumpay ang pamamahagi ng cheque sa mga magsasakang benepisyaryo sa presensya ni na Regional Technical Director for Operation Dr. Mary Grace Rodriguez, Agribusiness and Marketing Assistance Division OIC Chief Engineer Luisito Baltasar at mga kawani ng AMAD. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Polinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong pwersa magbabalita, ito po si Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas. Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid, nagpapaabot ng yakap. Taong Pasko sa bilog na probinsya, alisa sa himnong istasyon, Radyo Pilipinas Albay. Abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid, kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusan ang kabos, may nagpaabot ng tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapan. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng mayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan. Sa Radyo Pilipinas Albay, sa iyong kaugmahan, patugtog matutuudan. Radyo Pilipinas Albay, nagtatarabangan. Di lang balita, di lang awit, kundi pag-asa ang halik. Abot kamay na Pasko sa bawat pamilya. Ang serbisyong publiko, misyon na di matitinag. Maong
Radyo